So ay mga Jobsters, ito na po ang ating It's Tuesday. Happy Tuesday! Maraming salamat po sa ating CDO. Ayan po ang Danes Cheese. Maraming salamat po. Happy Tuesday! Spreading some cheer and cheese for the Frontliners. So thank you Frontliners. And of course, sa ating JKL Foundation, maraming salamat po sa donation po ng Mr. Donut Cream Bread. Ayan, napakasarap po nito. Maraming salamat. And kay Miss Joanne po sa kanyang Nature Spring Bottled Water. So ngayon po, mamimigay po tayo ng ating mga food. Simpleng pamamaraan po para mapasaya po ang ating mga frontliners. Let's go! Kakalimutan, stay home, save lives para po makatulong po tayo kahit sa ating simpleng pamamaraan na mag-spread po ng virus. Tandaan po yan, okay? Kasama ko po siyempre ang tanghalang Mandaluyong para po sa ating unit operations kasama si Valerie. Mr. Nolan Mercado, aming president and CEO. Yan po, maraming salamat pa sa mga individual donors, business partners, brand partners. Patuloy po kayong sumuporta at tumulong po sa ating organisasyon. Maraming salamat po. Kung bago po sa aking channel, inuulit ko, please subscribe. Yes, Japoy Vlogs. Maraming salamat sa ating mga warriors, heroes, ang ating mga frontliners, health workers, mga police, mga volunteers. Mabuhay po! Hi mga Jobsters, ako ulit si Japoy or Japoy. And ako yung natin. Welcome back to my channel. Kung first time po sa channel ko, please subscribe at click na po the notification bell para updated po kayo sa aking lagay. Okay, ito po ang ating tuloy-tuloy na pagtulong sa ating relief operation. Siyempre, maraming salamat po sa ating mga donor sponsors at Tanghalang Mandaluyong din, ang ating organization. Naging din po sa mga tao na patuloy na sumusuporta po sa ating adikan. So, let's go! Mga Jobsters, let's go! It's Tuesday! So let's go! Come on boys! Ayan, shoutout po kay Tito Edwin Uy para sa aking facial mask. Maraming salamat po. Kay Miss Gwendolyn Domingo family po para sa ating face shield. Malaking tulong to. Maraming salamat po. So let's go! Let's go! At ngayong Cheesy Tuesday, makakasama natin ang ating mga officers. Dahil sa Tanghalang Mandaluyong, hashtag TMICares. Ayos! Patuloy po tayong nagbibigay natin mga frontliners ngayong araw at para po magbigay ng konting saya po konting saya, konting snacks para po sa kanila. Lagi po tayong magdasal dahil isa lang po talaga ang magiging sagot sa lahat.
Jobsters, natapos po ang araw natin ng pamimigay ng Cheezy Tuesday ngayong araw. Maraming salamat po muli sa ating mga brand partners, ang CDO, ang Danes Cheese, at ang ang Mr. Donut, ang JKL Foundation. Maraming salamat po. At si Ms. Joanne para po sa ating water. Ang Asia Brewery, ganun din po. Maraming salamat po. At ito pa nakauwi po kami. At syempre, para maging ligtas po tayo, dapat hubanin po natin ang ating mga damit. Protection po yun sa mga tao na kasama natin sa loob ng bahay. At syempre tayo rin po. So, maligo na. And yon. Thank you po. Maraming salamat po. At sobrang saya na araw. Marami po tayong napasaya. At marami po tayong nabigyan ng saya. Maraming salamat po ulit at pagpalain po tayo. Lagi po tayong magdasal at labanan po ang COVID-19. Laban. Jobster. Thank you. Ay mga jobsters sa college Japoy or JAPO, no? Ha?